Pasensya na kayo mga kasinag ha, hindi ko na ma-update kayo kay Notnot kasi si Notnot wala na. Kararating lang natin mga kasinag paghatid kay Kulin, tapos kay Mayra doon sa eskwelahan nila sa Bito. Ngayon, pakainin muna natin si Pagaspas. Hello! Good morning! Ano? Kakain ka na? Pakainin ko muna ito. Kain na. Kainin mo na yan. Yan, kain na. Kain na. Naantok ako sa iyo Pagaspas Sige, kainin mo na yan. Ano ba makikita mo dyan? Alisin natin itong buto. Bakit na ang buto na. Kainin mo na yan. Hindi na, kainin mo na. Masarap yan, fresh na ano yan, manok, native chicken. Sarap ko na muna ito. At iwan natin si Pagaspas. Si ano pala mga kasinag, si Notnot na wala po kahapon. Kahapon kasi may ginagawa ako. Sabi ko sa mga bata, do sa anak kong kaila dyan na bantayan si Notnot. Diyan ko inilagay sa ibabaw dyan. Kasi sinasanay ko siya mga kasinag sa labas na papainit-initan ko. Ay nung hapon, uulan, nalimutan namin, pati nung mga bata. Hindi na namin nakita mga kasinag kung saan lumipad. Pinagparahanap namin kahapon, yun ang problema. Hindi na namin nakita si Notnot mga kasinag. Hanggang kanina nga, pagising ko, tinitingnan ko pa dyan kung may humuhuni. Wala mga kasinag. Hindi rin alam ng mga bata. Nalingatan kasi nila kung saan lumipad. Naglalaro kasi sila dito kahapon. Sabi ko, bantayan lang at may pupuntahan ako. Pagbalik ko mga kasinag, hinahanap ko si Notnot, wala na. Diyan no, sa ubong na yan, diyan ko inaalpasan para masanay-sanay siya sa labas. Hindi namin alam kung saan lumipad. Kung saan taas ng puno. Pag minsan andito rin sa manggay. Kasi inaalpasan ko yung mga kasinag, hindi ko naman ibinablog. Hinahayaan ko lang siya dito sa labas na masanay siya. Pag minsan andyan sa taas ng mangga. Pero malimit siya dyan, inaalpasan ko at nagbibilad siya dyan Awa man, sayang mga kasinag. Wala hindi na matsimpuhan kung nasaan. Hindi na namin nakita mga kasinag. Kung saan pumunta. Baka sumulpot na lang yun. Baka nasa itaas ang punong kahoy or kung saan dyan. Kasi mahilig naman yung Notnot mga kasinag magtuka-tuka ng mga yung mga bungang kahoy. Kuwari ko umalis. Kasi nakakalipad na rin yung Notnot mga kasinag. Baka naglipad siya, nagpalipat-lipat ng puno. Hindi napansin ng mga bata. Hapon na rin naman kaya ako nakabalik. Hindi na namin natsimpuhan. Kaya pasensya na kayo mga kasinag hindi ko na ma-update kayo kay Notnot. Kasi si Notnot wala na. Umalis na. Hindi natin nalaman kung saan ba nagtungo. Ayun mga kasinag, papunta rin kami sa Barangay Bito. Kausapin namin si Bilas na kung pwede na baka pwedeng doon namin patuloyin yung anak namin si Kulin para hindi na ako magparahatid sundo araw-araw.
Kausapin ko sa si Bilas kung papayag, pero kung hindi papayag mga kasinag, maghahatid sundo talaga ako doon sa panganay ko. Tapos si Mayra naman, palibas at andito na sa puder namin yung mga kasinag, wala rin namang kakayahan yung magulang na paaralin siya, kaya kami na nagpapaaral. Pero pagtutulong-tulungan naman mga kasinag, hindi man sa amin, hindi man lang kami ang para kay Mayra, nagtutulong-tulong naman ang magkakapatid para paaral nga si Mayra. Ang plano ko naman doon, kung hindi pumayag nga si Bilas na doon tumuloy sa doon sa kanila, doon na lang kila sa mama ni Mayra. Nandun naman yung mama ni Mayra eh. May bahay naman sila doon. Doon ko lang patuloyin. Ang gahatid sundo ko lang si Kulin, yung kong panganay. Mga kasinag, ito na pala yung aking bingala. Sabi nila Chingala daw yan. Chingala, yan. Manok ang nanay. Yung mga itlog kasi ng bingala mga kasinag, pinalimliman ko sa manok. May napisa ng 6. Ayan na. Yan ang napisa. 6 na bingala. Pero yung ibang bingala mga kasinag, naglilimlim na. Yung isa kong bingala dito naglilimlim na. Grabe kasi mag-itlog mga kasinag, kaya yung iba pinalimliman ko sa manok. Ayan naglilimlim na yun sa ilalim. Ayun. Tapos yung isa masugno naman. Ayan yung isa Yun ang problema kasi sa kanila mga kasinag, pag nag-iitlog sila, nag-iisa-isa sila, nagsasama-sama. Pero yung isa kong bingala andun nag-iitlog. Pero yung isa walang sariling itlogan. Andito yung isa kaya ako mga kasinag, baka naman ulit, itlog naman yung isa. Andito sa likod. Lagi ko man tinitingnan ito mga kasinag, na maging maayos yung kanyang pugad, itlogan. Dito sa ilalim. Ayan yun. Ayan yun. Diyan nag-iitlog nakita niyo mga kasinag? Ayan yung itlog yun. Ayan Diyan nag-iitlog yung isa kong bingala, tapos yung isa kong inahin na manok andun sa puno ng nyug doon, sa puno ng saging nag-iitlog. Ready ka na? Punta muna kami ni Mrs. mga kasinag. Ayan na.